Ayoko nang mangarap, ayoko nang tumingin, ayoko nang manalamin, sasaktan ng damdamin, tulong ng buhay, tuloy-tuloy sa 43. Pasok mga lalabs. Don't be shy. Tayo'y magtrabaho. Pilitin ko man, ako'y nasasaktan. Masdan mong mga mata. Mga lalabs, pasok kayo dyan. Pasok, pasok. You're the one. I like this. Here is the music. Ayusin lang natin mga lalabs ang ating music. Lofi. Ating music. Buko. Pangit man tong music na to.
It's okay. Lala. Shit. Ayan, Baby Luz, may shout out. Ayan, thank you for coming, madam. Ayan. Munti ko nang mapindot yung aking exit. Muntik nang mawala yung ating live. Pambihira. Namali ako ng pindot. Ayan. Baby Luz, may shout out, madam. Ayan. Lagyan natin ng music. Ayan, Baby Luz, may shout out, madam. Ayan. Upcoming LS. Namsakan natin yan. Namsakdan. Baby Luz. Oh. Huh? Di. Ayan, Nelmar. May shout out, lalabs, Nelmar. Ayan. Diyan na si Nelmar. May shout out, lalabs. Thank you for coming, lalabs. Ayan. Ayan, Nelmar, nagbaba ng bahay. Ayan, 3 million in the house. May shout out. Nawala yung ating music.
Ayan, Dan Pulpak sa nakapin, pasukli na lang, ayan. Madam Bibilos, pasukli na lang po si Nilmar, dan po sa'yo, ayan. $4 million in the house, million grand shout out. Pasok lang mga lalabs, huwag na tayong mahiya, ayan. Yan, Ballard England host, bakit may rabbit kang gilokdo? Rabbit? Lalabs. Hindi rabbit yun, pusa yun. Ano yun, lalabs, pusa? Tawa naman ako sa'yo. Pusang malaki yun, lalaw. Hindi siya rabbit. Yan yung aking pusa nasa lapag. Ayan, Nilmar Channel. Nagbaba ng bahay, ayan. Yan mga lalabs, tapos naman kayong magtamsa kay Bibilos. Ayun. Ayan, Liam Little Adventure. May glad shout out. Ayan. Ayan, Liam Little Adventure. Meron ka na pong jacket, lalabs. Salamat sa pagpunta. Patawa ko ni Ballard eh. Rabbit. Mukha kasi siya lalab sa rabbit. Pero ano siya? Pusa. Ayan, OFW Bicolana, ayan. O din yan lalab, si Bicolana. Si Bicolanang Oragon. Host Islandsky, what's your video? Ayan, salamat po, lalabs. Ayan. Salamat po. Ballard. Tingnan natin yung bahay ni Ballard. Tawa ko eh. Saan na ba yung rabbit ko? Yung akong dikit ako sa main. Ayan, done to you, Ballard, England. Please connect. Thank you. Lalab Nilmar, huwag ka na magbaba ng bahay. Di kayo nakapin.
Nakadinikitan mo na ba ako, Ballard? Dikit ka na ba sa akin, lalabs? Ayan, dikit ko yung aking main sa'yo, lalabs. Ayan, lalabs. Watching ako dito, ako sa bahay mo. Ayan, dinigit ko sa'yo yung aking main channel, Ballard. Makikita mo yung bakas ni host. Nilmar channel dan tusok pasok lipo. Ayan, Nilmar. Balikan si Ballard, lalabs. Ayan, Ballard. Watching ako sa bahay mo. Sa bahay mo ako, Ballard. Dan Ballard England with bakas. Ayan. From Nilmar channel. Ayan. Salamat, host. Ayan. Ilang minutes ba ito, lalabs? Ayan, tapusin ko yung 6 minutes, ha. Ayan, historic in ang hirap anuhin, basahin, lalabs. Aberes Walis Wills Walis. Basta, ayan, pinapanood ko siya. Tapusin ko 6 minutes. Yan, nanonood pa rin ako, Ballard, sa iyong bahay. Ilang minutes na to. Ballard PJ.
Yan, Ballard. Tapusin ko yung iyong video. Tago yung iyong bahay, Ballard. Ayaw mong pakita. Muni ka na ba? Hindi naman makita. Ayan, 2 minutes na lang, Ballard. Malapit ko nang matapos yung 6 minutes video mo. Ayan, 5 million na. Mayor G, how are you, host? Ayan. I'm good. Loves. Mayor G, may mga shout out. Mayor G, ayan. Jakitan natin si Mayor G. Ayan, salamat lalab sa pagpasok. Ayan. Salamat sa pagbisita sa aking bahay. Mayor G, ayan. Ayan, Mayor G, nagbaba ng bahay. Mayor G, ayan. Ayan, lalabs, Ballard. Patapos na yung video mo. Ayan. Full watch. Full watch, lalabs, ayan. Tito Bob Cooking, ayan. Hindi kami nga lang shout out. Good evening to you all, ayan. Ayan, Ballard. Ikit ko sa yung ano, isa pa. Kasama yung aking main, ayan. Pangalawang dikit. Walang bakas yung pangalawa. Tamsak din sa'yo, host. Ayan, Tito Bob, maraming salamat po. Padikitan yung ating nakaping mga lalabs. Pag ako ay nangangati, at sa palikit na rin po, ayan. Tignan natin yung bahay ni ano, Mayor G. Mansion na rin ata bahay nito. Mansion ang bahay ni Mayor G. Sana all, ayan. Ayan. Muni ka na, Mayor G. Wala ka pang ano, join button. Ayan, Mayor G. Dikit naman yung aking main channel sa'yo.
1.5 million ang yung banana. Ayan. Five months ago, 1.8. Ayan, si Ballard. Ito Bob, dan tusok pasok lipo from Ballard, England. Ayan, Mayor G nagbaba ng bahay. Then Ballard also nagbaba ng bahay. Ayan. Ballard, babalikan kita bukas, huwag mag-alala. Ayan. Ayan, Mayor G. 2 minutes watch. Dikit ko to sa'yo. Ako yun, si Android 14. Pin natin si Ballard England, Nilmar. Baka mo na kita lalagsa. Ayan, 3 million in the house. Me will shout out. Ayan, Mayor G, dating dikit, ikaw idol. Ayan. Ballard England, nagbaba ng bahay. Ayan, Nilmar Channel, nagbaba ng bahay. Ayan, malaki rin pala yung bahay ni Tito Bob.
beef salpicao, beef tenderloin, salpicao with red wine. Ayan. Sarap nito, Tito Bob. Nakakagutom. Ayan, Tito Bob. Watching ako, Tito Bob. Sarap nito. Ayan, sarap. Salt. Ayan, Tito Bob. Dikit ko to sa'yo, Tito Bob. Ayan, sarap naman nito, Tito Bob. Nakakagutom. Beef salpicao. Beef salpicao ni Tito Bob. Ayan. Dito ko to sa'yo, Tito Bob. 2 minutes watch. Ayan. Ayan, 3 million in the house. Mimi red shout out. Ayan, dan sa'yo, Tito Bob Cooking Vlog. Pasukli na lang po from Nelmar. Ayan. Tito Bob, pasuklian si Nelmar. Dan sa'yo. Wait lang mga lalabs. Inom lang ako ng tubig.
Yan, sorry naman mga lalabs. Minom ako ng tubig. Ayan, nagsialisan sila. Kaya nagsialisan mga lalabs. Tito Bob Cooking, nandyan pa din si Tito Bob. Ayan. Kala ko umalis na si Tito Bob, nandyan pa rin pala. Ayan, 3 million in the house. Bigyan nga love shout out mga lalabs. Ayan, Ron Vlog. Bigyan nga shout out, Ron Vlog. Ayan. Kumusta ka na, Ron Vlog? Kumusta na ang iyong bahay? Hindi nalagas ang iyong bahay. Ayan, Laog Moto Vlogs. Bigyan nga shout out, lalabs. Ayan. Thank you for coming, Laog Moto Vlogs. Wag lang luto muna breakfast. Sige lang po, ayan. Baka ng bahay, Laog Moto Vlogs. Ayan. Anong oras na ba? 2, 3, 4, 5, 6 yan. Mga naman ni, ang sipag naman ni Laog Moto Vlogs. Nagluluto ng breakfast parang yung aking papa. Yung tatay ko ganun. Masipag magluto. Parang ho, saan? Salamat sa paharang dyan. Ayan. Baba ka ng bahay. Ayan, Tito Bob Cooking. Salamat po. Ayan. Salamat sa paharang dyan mga lalabs. Ayan, 5 million in the house. May mga shout out. Ayan, Nilmar Channel. Nagbaba ng bahay mga lalabs. Ayan, 6 million in the house. Salamat sa pagpinos. Wala ka naman lalabs. Ayan.
Ayan, 5 million in the house. May mga love shout out. Pag ako sumahod na inshallah kay YT, bibili ako ng upuan kasi yung aking upuan sakit naman sa puwitan. Sakit sa puwit, syuhada. Ayan. Kaya minsan parang ang likot ko. Ayan. Ayan, 5 million in the house. May million shout out. Nibili ako yung yung malambot. Ayan, 4 million in the house. May mga shout out mga lalams. Ayan. Ang bilis ng oras. Ayan, ayan, ayan. Ayan, laog mo tumlags ng baba ng bahay. Dikitan si laog mo tumlags mga lalaw. Ayan, Ron Vlog. Please padikit naman sa videos po, pabalikan ko kayo agad. Ayan, from Ron Vlog. Kumusta ng iyong bahay, Ron Vlog? May ano ka na pala, 1K. Kulang ka na lang ng WH. Malapit na si Ron Vlog ma-monetize. Lutong bahay recipe. Ayan, Ricardo, sibuyas, siling, green kamatis, cooking by Ron Vlog.
Yan, Log Moto Vlogs. Diyan si Log Moto Vlogs, nagluluto. Nagluluto siya ng breakfast para sa kanyang minamahal. Ayan, sana all. Sipag. Pabakas na lang po para masuklaan ko kayo, guys. Ayan. Ayan, lutong bahay ni Ron Vlog. Napakasipag naman magluto nito. Watch ako Ron Vlog sa yung bahay Ron Vlog. Bagong mo to upload. Ayan, tamsak. Tawag mo to vlog. Ayan. $988. Ayan, 3 million in the house. May love shout out. Ito yung likod ko. Ayan, Ron Vlog. Still watching Lalabs. Ayan. Kasi pag naman ni Ron Vlog. Mga lalabs, tapos na ba kayo sa nakapin mga lalabs? Kay Tito ayan. Tito Bob Cooking, ayan. Wow, masarap yung luto mo Tito Bob, yung vegetables and teriyaki. Ayan. Bang muna kita, Tito Bang. Isunod natin si Salamat po, ayan. Ayan, meron ka pang magic sarap. Ni-endorse mo ba yung magic sarap? Ayan, Tito Bob nagbaba ng bahay. Ayan. Sarap siguro itong magluto si Tito Bob. Ayan. Sakto yun yung yung gulay pang diet. Tutulog na rin ako sa 12:40 AM na dito. Sige Tito Bob, salamat. Good night and God bless you. Ayun, dan sa nakapin. Sarap ng mga luto. Ayan. Matutulog na siya. Log mo to vlog. Si Tito Bob. Tito Bob, dikit na sa'yo si Log mo to vlog. Sige, tulog ka na. Nasa abroad siguro to si Tito Bob.
Brothers, Vines, bigyan ka nag-shout out, brothers. Ayan. My brother here. Ayan, brothers. You have no moderator, brothers Vines. Ayan. Now you can drop your links. And nasa Romania ako host, mashallah. Sa Romania, ganda dyan. Sa Romania ka pala, Tito Bob Cooking. And parang maganda ata dyan. Good morning sa lahat. Ayan. Ayan, matutulog na't may pasok pa tayo. Host patamsak. Sige lang lalas, magbaba ka na ng bahay at para matamsakan natin yan. Brothers Tabines. Ayan. Ayan, Ron Vlog. Ano nangyari sa'yo? Ayan, Ron Vlog. Puluwas to Ron Vlog, ha? Ayan. Dikit ko to sa'yo. Ayan, Ron Vlog. Sabay dikit. Ayan, walang bakas. Ron Vlog. Ayan. Brothers Tabines, tingnan natin yung bahay mo. Brothers Tabines. 236 Ingleseryang Bugo. Yan. Ayan. Ang pang-advice. Maraming salamat host, dito lang ako sa LS mo. Sige lang po, ayan. Sige lang lalaws. Kumusta naman Ron Vlog yung WH mo lalabs? Ilan na yung WH mo? Dapat nagsasilent ka lalabs. Ano, pag marutulog ka na. Mag silent LS ka. Gawa ka ng dalawang account, tapos habang naka-silent LS ka, panood mo yun sa sa video para may WS na papasok para malaki. Yan, brother Tabine. Nag-ano ka na dito ata? Ibak. Bayan ako, baka kumakain si Log Moto Vlogs. Ngayon. Ayan. Nasa ka na sa sagingan na yan. Ayan, 3 million in the house. Bigyan mo lang shout out.
Ayan, JB Guitar Tutorial. May glad shout out lalabs. Ayan. Thank you for coming. Ayan. Ayan, nagsisimula ng gisingan yung mga tao sa Pilipinas. 3, 4, 5. Ayan, thank you. Can I get mood? Ayan. How are you? Thank you. Ayan, thank you. You have now moderator. Thank you. Ayan, JB Guitar. Thank you. Drop your link. Thank you. Thank you. Ayan, 3 million in the house. May shout out. Malaki pala yung bahay ni JB Guitar. Sana all. Ayan, JB Guitar. Ching ako ng video mo. Ayan, JB Guitar, OTW from Ron Vlog. Open na lang, host. Sige lang, lalabs. Ayan, JB Guitar. Igit ko to sa'yo, JB Guitar. Three minutes watch. Ayan. Ako yan, si Android. Sige lang, Ron Vlog.
Ayan, 3 million in the house. Bigyan mo shout out. Ayan, Dan GB Guitar Tutorial. Ayan. From Laog Motovlogs. Ayan, GB Guitar. Pabalikan na lang po si Laog. Dan sa'yo po. Ayan. Kunin ko lang lalabs yung aking kape. Mag-iinom ako ng kape. Yan wala. Ang aking kape. Ayan. Dating dikit Bicolanang Oragon. Ako po si Bicolanang Oragon. Ayan. Salamat lalap. Ayan, JB Guitar. Nakalimbang ko na bahay mo. May bakas pa. Please back na lang po. Ayan. From Ron Vlog. Ayan. Bicolanang Oragon. Ayan, ako sa po si Bicolanang Oragon.
Parang may langgam. Yan mga lalabs, inom tayo ng kape. Para di ako antukin. Ayan, 2 million in the house. May mga shout out. Ayan. Harang Dan, ayan. Salamat sa paharang, Laog Moto Vlogs. Ayan. Salamat Lalag sa paharang. Hey. Ayan, nakakawala pala ng antok yung kape. Ayan mga lalabs, magsikapihan na kayo dyan at umaga na sa Pilipinas. Ayan, nagkakape na si Laog Moto Vlog with matching breakfast. Ayan, sinangag na may egg. Ayan, sarap. O kaya may tuyo na may sawsawang suka na maanghang. Kahit kamatis na lang, ayan, sarap. Nakakamiss talaga yan. Ayan, 4 million in the house. Mega love shout out. My boy, come here. Come nang. Tawag ko yung aking pusa. Yung pusa ko English. Miss mo na, host. Oo, nakakamiss yung pagkain dyan sa Pilipinas. Meron naman itong pagkain na Filipino food pero iba. Iba pa rin yung pagkain sa atin. Yung mga may tilapia naman dito pero frozen. Puro frozen ang pagkain dito. Yung tilapia frozen, yung chicken frozen. Puro frozen. Nakakamiss yung pagkain dyan.
Yan, wow, foreign cat pala yan. Oo, lalabs. Ano siya, Siberian? Siberian cat. Ang aking pusa. Ang laki niya, lalabs. Ano to eh? 5 kilos na pusa na parang aso. Isama ko siya pag ako'y uuwi na. Iuwi ko siya ng Pilipinas kasi kawawa naman. 2 years ko na siyang alaga. Mahirap iwanan ditong mag-isa. Ayan, 5 million in the house. May kami lang shout out. Ayan. My boy, what are you doing? English talaga yung aking pusa. Hindi ito hindi ng Tagalog. Ayan, ang laki nito, lalabs. Ang laki ng aking pusa, oh. Malaking pusa. Ayan. May muta. Ayan, mga lalabs. Ang laki niya, oh. Para siyang aso. Ang gala. Say hi, Maui boy. Yan, nagalit yung may itsura niya na kasi mangot. Kasi mangot na yung pusa ko. Kick din, Maui boy. Mahot tuloy siya, no? Oh my baby. Yan. Napulwash ko na bahay mo, may bakas ka. Sige lang, Ron Vlog. Magbakas ka lang, lalabs. Gusto mo Ron Vlog, ibigay ko na to sa'yo dyan, no? Kagatin mo nga si Ron Vlog. My boy. Ang laki nga, ayan. Malaki to, ano to, Siberian cat. Pusa na aso. Ano to, malaking pusa. Ayan, laki niya, yan o. Nakahabaw. Yan siya. Sa mga lalabs, oh. Yan siya. My boy, say hi. Say hi, Mavi. Say hi. Oh. Paso, pusa na aso to eh. Baba na ikaw. Pusa na aso daw. Hindi yan natulog na. Ano, hindi pa ako tulog. Hinihintay niya hanggang sa matapos. Tingnan ko nga Ron Vlog. Alam ko matagal na akong dikit sa'yo Ron Vlog eh. Ayan Ron Vlog, matagal na tayong dikit lalabs.
Ayan. Ayan, laog mo to vlog, nagbaba ng bahay. Ayan, 4 million in the house. May shout out. Laog mo to vlog, OTW serum vlog sa'yo eh. Ayan, 5 million in the house. May shout out. Ayan, tusok bago tulog. Ayan. Ayan, naramdaman ko yung tusok mo lalabs. Puri TV official. Ayan. Salamat naman sa patusok dyan. More night madam. Ayan. Ayan, JB Guitar, nagbaba ng bahay. Ayan. Salamat sa patusok. Ayan. Patulog na to, iim na. Saan ka ba, Proy TV official? To iim sa Saudi ba yan? KSA, ayan. Nasa KSA pala si Proy TV official, oh. Log mo to vlog na full watch ko na bahay mo. May bakas pa. Ayan, from Ron Vlog. Yes, ayan. Ayan, nasa KSA pala si ano? Si Proy. Mashallah. Iba Arabic din sila dyan. Arabic din yung salita dyan. Yes, okay. Aywa. Okay. Kim, hi host. Kim, nigan galap shout out. Ayan. How are you, Kim? Thank you for coming. Ayan. Hi everyone. Ayan. From Kim. Ayan. You have no moderator, Kim. Drop your link. Ayan. Kim La Loves, thank you for coming. Ayan. Salamat from Ron Vlog. Ayan. Laog mo to vlog. Ayan. Salamat daw Ron Vlog. Arcons Vlog, good morning po hon. Ayan, good morning din sa iyo Arcons. Mega shout out Arcons. Ayan. Guitar GB Guitar done from Kim. Ayan. Tamsak sa iyo. Salamat sa patamsak. Ayan.
Ayan, sa iyo, sa lahat nandito, good morning po sa inyo guys. Ayan, from Arcons Vlog. Ayan, Ron Vlog Dan. Ang bilis naman nitong dumikit. Ron Vlog Dan. From Kim. Ayan. Ayan, Arcons Vlog. Nagbaba ng bahay si Arcons. Ayan. Love mo to vlogs, nagbaba ng bahay. Yan, Ron Vlog, balikan mo si Kim, dan sa'yo. Ayan, Kim, nagbaba ng bahay. Arcons Vlog, OTW, from Ron Vlog. Ayan, Laugdan, from Kim. Ayan. Laug mo to vlog, dan sa'yo si Kim, pabalikan na lang. Ayan, Mudaying Channel, hello at Eileen Ski Vlog. Ayan, mga shout out, Mudaying Channel. Ayan, Tamsak 23. Ayan, thank you so much, la loves. Arcons Vlog, na tusok ko na premiere mo, please back na lang. Ayan. May premiere ka ano, Arcons? Natin yung bahay ni Arcons. Yun yung bahay niya. Ayan, Arcons, Tamsak, Galamod with Love. Ayan, Tamsak. Ayan, Arcons. Kay Arcons, ang cute naman ng iyong baby.
Ayan, dikit-dikit sa'yo Arcons. May pumasok sa'yo. Ayan, Kim nagbaba ng bahay. Naman ko ng kape. Para di tayo antukin. Ayan, 4 million in the house. Million grab shout out. Ayan, Roderick Bailen. Million grab shout out. Tamsak Danhos. Ayan. Salamat sa patamsak, lalabs. Ayan. Roderick Bailen. Ayan. Ayan, Roderick Bailin nagbaba ng bahay. Tamsakan ko si Arcon sa aking main channel. Arcon, dati naman akong digit sa'yo, lalabs. Malaki ng iyong bahay, 2 million. Ayan. Dan sa nakapin, ayan, Ron Vlog, dan sa'yo si Roderick Bailin. Ayan, 4 million in the house. May immigration shout out. And 24 million tamsak. Maraming mga salamat mga lalabs.
Ba mo na kita ron blaga, iipin natin si Arcons para matamsa kanyang premiere. Ayan, Mudahing channel, nagbaba ng bahay. Ang sakdan, ayan. Kim, nagbaba ng bahay, ayan. Mudahing tamsak. Dati naman akong dikit kay Roderick Bailin, ayan. Namasak na lang at nood. Ayan. Love you Ashraf, bigyan ka lang shout out. Love you Ashraf, thumbs love, ayan. Salamat sa thumbs love dyan, ayan. Kim, you have a big mansion, Kim, ayan. I'm here in your house, Kim. May pumasok sa aking mata. Ayan, Kim, I'm watching. Three minutes watching game, so I will connect this one. Done.
Ayan, Roderick Bailin ang baba ng bahay. Wait lang mga lalabs, 1 minute lang. Ayan, love you Ashraf. New upload, ayan. Baba siya ng bahay, si love you Ashraf. New upload. Panoorin natin yung lalabs. Love you Ashraf. Love you Ashraf. Wow. Love you Ashraf. Beautiful trees winter in Canada. Love you Ashraf. Ayan. Napakaganda. Love you Ashraf. It's only 59 seconds. Very nice place. And watching. Ayan, Budayin Channel, ang baba ng bahay.
Ayan, love you Ashraf, done watching. Hello mommy host, ayan Alzaki. May mga nag-shoutout lalaws, ayan. Good morning Alzaki. How are you lalaws? Good morning Lalab Alzaki. Thanks you so much, ayan. No problem lalabs. Let's go, thank you so much, You're most welcome, Mudaying channel, lalabs. Ayan. Alzaki, nagbaba ng bahay. Hello, Mudaying channel, ayan, from Alzaki. Yan, Mudaying channel, nagbaba ng bahay. Sa akin nyo, thumbs up to my old friend sa Mudaying channel. Alzaki. Here in your house, Alzaki.
And 3 million in the house. May yung nag-shout out. Zaki, I will connect this one. Only 19 hours, Alzaki. You have 1.4k views. Is your viral video. Alzaki, put your videos on your playlist. Alzaki is still watching. I finish your video, Alzaki. Alzaki, you're welcome, my friend.
Ayan, Jens Gemini Vlog. May nag-shoutout. Premiere, baka naman. Ayan. Tamsakan natin yung lalabs. Ang iyong premiere. Ayan, dati akong dikit sa'yo, Jens Gemini Vlog. Tamsak. Mga sayo-sayo ka pa, madam. Ayan. Jens Gemini. Ayan. Ayan, JB Guitar tutorial ng baba ng bahay. Ayan, love you Ashraf. Nagbaba ng bahay, ayan. Ayan, Bonski. Dan Tusok Host. Ayan, may nag-shoutout sa'yo, Bonski. May jacket ka na, Bonski. Salamat sa pagpunta. Ayan, mula yung channel, nagbaba ng bahay.
Full pack to you, ayan. Daing channel from Bonski. Daing channel, return to Bonski lalabs. Ayan, Bonski. Ito pala yung bahay ni Bonski. Tingnan natin yung bahay mo. Ayan, Bonski. Gawin natin tong 200. Apat na lang. Ayan, Bonski. Hindi ako magbakas Bonski ha. Basta panoorin ko siya ng 2 minutes para dikit. Ayan. Bonski. Bonski o TW from Daing, ayan. Bagong lagas yan kanina, 30 banana. Ayan, sayang naman yan. Ayaw ka pang pagalitin ni Lolo ng 200 lalabs. Gawin nating 200 yan. Yan, Bonski. Dikit ulit. Bonski dan and thumbs up to you. Thank you so much. Para mo na yung channel. Ang ganda yung aking headband. Ayan, para mo na yung channel. Ayan, Bonski. Pangalawang dikit ko. Pinanood ko siya ng 2 minutes para dikit. Ayan, Jai kong time, may magandang shout out. Ayan, magandang bakas sa didikit. Ayan. Jai kong time, may magandang shout out. Good morning sa'yo. Ayan.
Ayan, Bonski. Dikit ko to ulit. Ayan, isa na lang Bonski. 200 ka na. Yan, Bonski, panood ko ulit. Yan, 5 million in the house. Again, I'm gonna shout out. Yan, Bonski, dikit ko na to sa'yo. Yan, Dalia Ayan. Ngayon may nag-shoutout, Dalia. Dalia Ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, Bonski, 200 ka na, lalabs. 200 ka na, lalabs. Bonski. Ayun. Nag 200 na si Bonski. Ayan. Congrats sa'yo. Hello, Dalia Ayan. Salamat sa paharang dyan. Ayan, Jai kong time. Ayan, Jess Gemini Vlog Premiere. Ayan.
Natamsakan si Gemini Vlog mga lalabs sa kanyang premiere. Ayan, 4 million in the house. May mga shout out. Jack it up. Yan mga lalabs, siguro mga lalabs mag-out na ako. Para mag-aanong tao. Kasi ako yung may pasok pa mga lalabs. Ayan, Budayang Channel. Thank you so much lalabs. Ayan, Bonski, Jay Kong Time. Salamat po sa pagbisita uli. Ayan. Dalia Ayad, thank you so much. Gemini Vlog, thank you so much. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat mga lalabs. God bless us all. Mag-out na po ako at ako'y may pasok po lalabs, mga lalabs. Kailangan ko rin pong matulog. At mamaya ako'y may pasok. Ayan. Bukas uli mga lalabs. See you tomorrow. Ayan. God bless us all mga lalabs. Ayan. Ayan. Tingnan na Bonski. Salamat lalabs. Bukas uli. Ayan. Nag-7 uli. Kailan ako yung mag-out na saka nagdadami. Ayan. Mag-out na ako mga lalabs. Ayan. TW Bonski. Tamsak host. Ayan. Bisda ko. Ayan. May pumasok pa uli. Palablab. Ayan. Bisda ko. May mga nag-shoutout. $201 ka na, Bonski. Ayan. From Gemini Vlog. Ayan, 6 million in the house. Bakit biglang dumami? Ayan. Bisda ko, nagbaba ng bahay. Bagong uploads. Tingnan natin yan. Ayan. Meron kang harang. Ayan, Bonski Dan from Kim. Ayan, bisda ko.
Ilang minutes ba to? In 1 minute lang pala to, ang bilis. Ayan, bisda ako. Dikit ko rin to sa'yo, bisda ako. Ayan. Ayan, full watch. Bonski din sa'yo, ayan. Ayan, Ailinski Vlog, thank you so much my friend, ayan. Then connecting also to you, Kim, ayan. Hello, Kim. Ayan mga lalabs. Tulo na lang naman kayo mga lalabs. Ako'y matutulog na mga lalabs. Bukas na lang uli. See you tomorrow. Ayan, harang host. Salamat sa paharang bisda ko. Ayan, bisda ko nagbaba ng bahay. Pintangsa. Ayan, mag-out na po ako mga lalabs. Bukas na lang uli mga lalabs. Bukas na lang uli. Kailangan kong matulog at ako'y may pasok. Ayan mga lalabs. See you tomorrow. God bless us all. See you tomorrow mga lalabs. Bye.